Hello mga ka-DIY! Ready na ba kayo sa ating Shopee haul? Unang-una! Tan tararan taran! Ano ba to? Tingnan natin mga ka-DIY. Uy! May box! Relo ba to? Oy! Adapter! Ayan ka-DIY. Ito, wall adapter, 15 volts 2 amps. So, subscribe kayo para makita nyo kung saan natin gagamitin yun. Ano pa? Oops. BMS, mga ka-DIY. Yan, ayaw mag-focus. BMS. Okay, done. Oy! Dami mga ka-DIY, apat. Next. Salamat po sa mga sponsor. Si Mrs. DIY po yung sponsor natin. Ano to? May box na naman. Hello mga ka-DIY. Uy, ganda. Size comparison, tingnan nyo yung palad ko mga ka-DIY. Ano to? Power supply. 12 volts, 3 amps. Ayan ganda. Ganda. Sulit na sulit to mga ka-DIY. Ito, ano to? Connector. Ito, uy! Relay mga ka-DIY para sa ating future projects with ATS. Ito gagamitin natin. Next. Maganda to Hoy! Inverter! 200 watts mga ka-DIY. Ganda! Ganda ng kulay. Cute! Yan. Sulit kaya? Matetest natin to mga ka-DIY. Kaya subscribe lang kayo. Ito! Ito na! Ay, mga ka-DIY! Ang ganda! Mukhang legit mga ka-DIY for only 600 pesos. Chigi. Ay! Nakabag mga ka-DIY. Ang ganda! Uy, ang cute! Ito, size comparison sa palad ko mga ka-DIY. Ganda. Kompleto with temperature pa. Voltage, millivolts o resistance, frequency, ampere, tsaka milliampere. Ano pang kasama sa box? Thermal cable niya. Tapos, ayan yung prongs niya. Tsaka manual. Ganda buhayin natin ka-DIY. Uy, panis. May ilaw ba to? Ayun lang, wala pala tong ilaw. Walang ilaw mga ka-DIY. O hindi ko lang alam paano gamitin. Ganda no? Tapos ito may stand yan.
Ang cute. Pocket size nga talaga siya. Compared nyo naman dito sa luma kong multi-tester. Yung mga nakita sa mga old project natin. 13 years old. Ito, 1 year old. 1 day. Ay, 1 day old chick. 1 day old chick. Ito yung chicken. 13 years old na to sa akin. So, thank you, Wheeler. Magpapahinga ka na. Salamat po sa prof ko ng college. Siya yung nagturo na bilhin namin si Wheeler. Ito ang bago natin, Zotek. Yun. Okay. So, yun lang mga DIY. Ay, yun lang mga ka-DIY for para sa ating Shopee haul. Kung nagustuhan nyo yung video to, comment lang kayo. Or kung gusto nyo mag-sponsor, sponsoran nyo ako. Malay nyo mga ka-DIY. Ma-name drop pa natin kayo. Pero kung nag-enjoy kayo, please subscribe and comment. Mga ka-DIY, kung gusto nyo pa ng mga Shopee haul na kagaya nito, comment lang kayo para gawa ulit kami next time. Bye-bye! Mga ka-DIY, joke lang, di pa pala tapos. Ito, may ilaw siya. Baka magalit yung seller eh. Pipindutin nyo lang to, tapos iilaw na yan. Turun! Oh. Hindi to cellphone na multi-tester to mga ka-DIY. 613 pesos, bili na kayo. Pero hindi sa akin, syempre. Tuwa lang ako kasi meron pa siyang temperature. Yung iba kasi ang mahal eh, yung with temperature na selector. Mga ka-DIY, dahil sa marami ang nagtatanong paano ba gamitin itong bago kong multi-tester na Zotek. Focus ka. Zotek CT102. So, papakita natin kung paano natin siya gamitin. Alam nyo ba na napakasulit na nito mga ka-DIY? Pocket lang to, maliit lang siya pero napakaganda. Sobrang sulit kasi 613 pesos ko lang ito nabili. So, kung gusto nyo ring bilhin to, check nyo lang yung link sa video description below. Ilalagay ko kung saan ko ito nabili sa Shopee. Siya nga pala mga ka-DIY, kung nag-enjoy kayo sa mga DIY videos natin, please don't forget to like, share, and subscribe to our YouTube channel. Pindot naman yung like button, gawin yung blue, wasakin natin. Makakatulong kasi yan mga ka-DIY para mas mag-grow pa yung YouTube channel natin. So ito, titingnan nyo, ayan, meron tayong selector knob. So naka-off siya ngayon, tapos ito voltage, ayan. Tapos may ilaw din to. Ilo-long press lang natin yung mga ka-DIY. Iilaw na siya. Ayan, para mas makita nyo. Tapos may hold function din siya. So halimbawa, meron tayong na-read na voltage. Pwede mong pindutin yung hold. I-steady niya yun. Tapos ito naman, select. So selector yan. Mamaya makikita nyo rin kung paano siya gumagana. Sunod sa voltage, ito palang volts na to is DC and AC, tapos meron ding frequency tsaka RMS ba yun? Percentage. Tapos millivolt, ito naman sa millivolt. Kapag yung maliliit na voltage lang yung itetest natin sa mga PCB, yung mga maliliit lang na voltage. Ayan. Tapos ito naman, sa ano yan, nakikita nyo ba? Ohms. Sa resistance yan. Resistance. Tapos yung continuity, yung parang buzzer dyan na parang signal na logo. Tapos ito capacitor, so capacitance. Tsaka diode, pwede natin matest. Kapag ito yung sinelect natin. Ito naman sa AC frequency din. Ito naman A, so ampere, current. DC current, tsaka AC current. Ito naman, same lang pero mas maliliit lang na current. So, milliamps. Diyan mo isi-select. Tapos, ito naman sa temperature. Yun yung maganda sa kanya kasi meron na rin siyang temperature mga ka-DIY. Yung iba kasi na mura, walang temperature selector. So, ito blanco yan. Off din nakalagay dito. Pero ito, kompleto na. 613 pesos. So, start natin sa DC. Ayan, sa voltage. Pailawin natin para mas makita nyo. Ayan. Patayin natin. Ayan. Kita nyo ba mga ka-DIY?
meron akong DC source dito na DC source. So, ito is adapter. So, i-measure natin yung voltage output niya. So, sa DC, pwede naman siyang pwedeng battery o kaya naman mga power supply. So, yung susubukan natin is power supply. Tanggalin ko lang yung cover. Kasi may cover din siya. So, ayan, i-click ko na siya mga ka-DIY. Hindi nyo lang nakikita kasi bitin yung wire eh. Yan. Napindot ko pala yung hold. Tanggalin ko yung hold. Ayan. So, tanggalin ko yung connection mga ka-DIY. So, ayan. Kapag walang naka-connect, tapos kapag kinonnect ko yung power supply. So, yun. Tapos, pwede natin i-hold. So, pag hinold natin yan, kahit tanggalin ko na yung connection, ayun o, tanggal na. Tanggal na siya mga ka-DIY. So, nag-i-stay pa rin yung value. So, yan yung function ng hold. So, ayan. Yung power supply ko kasi is 14 volts. So, na-measure ng multi-tester natin is 1425 volts. So, okay siya, diba? Napakalinaw, kitang-kita. Try naman natin AC. Ito, meron akong inverter dito. Ikakabit ko dito yung power supply. Tapos, i-measure natin yung AC. AC, yun yung 220 volts na usually ginagamit natin sa bahay. So, tanggalin na natin yung hold. Tanggalin ko yung connection. Tapos, ito, i-connect ko na dun sa power supply. Ayan. Buhay na siya mga ka-DIY. Umiilaw. Ayan. Tapos, kapag i-measure natin yung AC, isasalpak lang natin siya sa outlet. Tapos, naka-ano tayo ngayon, voltage. Tapos, makikita nyo, naka-DC. Dapat yan, naka-AC. So, pipindutin natin yung selector para maging AC. So, try natin. AC voltage naman tayo mga ka-DIY. In measuring AC, mag-iingat tayo. So, kasi naka-kuryente na to. Ayan. So, kung nakikita nyo, working yung inverter. Kasi, may na-measure akong 220 volts AC. So yan, ginagamit yan para i-power yung mga appliances sa bahay like yung TV. Pwede natin isaksak dito. Yan. Ayan, diba? AC yan, 220 volts AC. So, okay, gumagana yung multi-tester natin sa AC. Next, pwede rin natin i-test yung frequency. Yan yung, di ba nakikita nyo minsan sa bahay nakalagay kung ilang cycles or hertz yung appliances. Kalimbawa, 220 volts, 50 hertz o kaya 60 hertz. So, pwede rin natin ma-measure yun gamit itong multi-tester. So, ayan, meron tayong 220 volts AC, tapos 50 hertz frequency niya. So, yun kasi yung normal na na-measure natin sa bahay. Yun. So, working din siya sa AC measurement natin mga ka-DIY. Pwede natin i-hold ulit para sample. Yan. Okay. Yan yung sa AC. Next naman is yung millivolt. Same lang naman. Basta ito sa mas maliliit lang na voltage saka AC. So, skip na natin yan. Dito naman tayo sa ohms. Ayan. Pailawin ulit natin. Yan, makikita nyo, di ba? Naka-ohms siya. So, resistance o resistor yung i-measure natin kapag nakaganyan. Pag sinelect mo, ayan, buzzer, yan, continuity test. Continuity test. Mamaya mag-sample tayo. Ito naman, diode. Tapos ito, capacitor. So, capacitance naman. Balik tayo. So, kuha ako ng resistor mga ka-DIY. Mag-sample tayo. Ayan. Ito yung sample natin na resistor. 10K. 10K resistor to mga ka-DIY.
Mga ka-DIY, umuulan nga pala. Pagpasensya nyo na yung background natin. So, kabit natin yung resistor. Tingnan natin kung 10K yung ma-measure mo. Oh, ayos, diba? Saktong-sakto mga ka-DIY. 10 kilo ohm resistor yung name-measure natin. Oh, ganun lang kadali. Hindi mo na kailangang basahin yung color coding kasi may color coding 'to eh. 'Di ba? O kaya sa analog na tester, kailangan mo pa i-set ito, rekta na. O, 'di ba? 10K. 10K talaga siya. Galing. Ito naman 1K. Try natin kung 1K talaga siya, mga ka-DIY. Ayan. Wala ka nang kailangang baguhin, basta naka-resistance ka, automatic na mag-a-adjust kung anong 0.97, halos 1K yun, kasi may tolerance naman yun mga ka-DIY. May tolerance siya yung gold, diba, plus minus 5% ata yun. So kung titingnan natin, nasa tolerance siya. So, ayan o, 1K, halos 1K. Yun, ganun lang kadali gamitin yung multi-tester natin para sa resistor. Para magte-test kayo ng resistor. Next naman is yung continuity test. Yung continuity test kasi, para magte-test ka lang kung tuloy-tuloy yung connection or merong connection, ayun o, pag pinagdikit mo siya, nagbabuzzer siya. So, halimbawa, may tinetest kang wire. Tapos ganyan, o, diba? Matetest mo kung may continuity siya or wala. Kasi halimbawa, may break. Madali mo madidetect yung break ng connection. Kasi nagbabuzzer siya, tumutunog, diba? Sobrang helpful to kapag nagde-detect ka kung saan yung may putol na linya. Diba? Ayan, ganun lang yung continuity test. Next is diode. Ito, LED to. Yung LED kasi is light emitting diode. So, diode din. Pansinin nyo, tatlo yung paa kasi actually dalawang ilaw kasi to, kaya tatlo yung paa. Common anode, kaya test natin. So, kapag common anode, positive yung gitna. So, tingnan natin mga ka-DIY. O, ayan, di ba? Umiilaw siya kulay red. Ayan. 1.7 yung voltage drop. Kapag yung kabila naman, yung kulay green, common anode sila, kulay green, 2.2 yung voltage drop. So, kapag may na-measure kayong ganong voltage, tapos gumagana, umiilaw, so working yung diode. Diba? Umiilaw. Pag baligtad yung connection mo naman, hindi siya gagana. O, diba? Pag pinagbaligtad mo. Ang diode kasi one direction lang siya, hindi siya may polarity siya na dapat sundin. So, ang positive natin is yung gitna, tapos negative yung labas na wire. So, ayan o. May ilaw siya mga ka-DIY. Diode yan, yung diode testing. Ito pa, example ng diode. So, ito yung negative, yung may guhit. Tapos dito yung positive. Try natin i-check kung okay pa yung diode na to. Dapat may measure kang voltage drop. O, ayan. So, okay pa to. Tapos kapag pinagbaligtad natin, dapat wala tayong mariread na measurement. So, okay. Wala tayong nare-read. So, malamang okay pa to. Try natin yung itong kabila. Sa diode kasi may voltage drop yan mga ka-DIY. Kaya yun yung mini-measure natin. Ayan, oh. May voltage drop yung diode na to. Nakikita nyo ba yan? Yan. 0.57. Rectifier diode kasi itong mga to. Tapos kapag pinagbaligtad natin, dapat wala tayong ma-measure. Kasi kung may na-measure ka, sira na yun.
Ayan. Diode yun. Diode. Next naman, ayan. Farad naman, so capacitance. Ito yung example naman ng capacitance testing natin. Ayan. So may capacitor, ito is 47 microfarad. Ayan. Naibasa nyo ba? 47 microfarad. Subukan natin kung may measure tayong 47 microfarad. Yun. 40 microfarad. So, mas mababa, pero at least, ayan, may nakikita tayong measurement. So, alam ko sira na kasi ito eh. Pero nagpa-function pa siya. Kasi ang capacitor, kasi mag-charge yan, tapos slowly bababa yung voltage niya eh. So, tingin ko working pa to. Hindi lang eksakto na 47 microfarad. 40 microfarad yung na-measure natin. So, goods pa siguro to. Comment lang kayo mga ka-DIY kasi hindi ko na masyado kabisado yung testing ng capacitor eh. Pero ang alam ko, basta unang kabit, mag-charge siya. Tapos, mariread natin kung ilang microfarad. Tapos eventually, bababa yan. Ganun kasi ang capacitor eh. Mag-charge siya, tapos magdi-discharge slowly. So, 40 microfarad yung na-measure natin. Yun. Ganun lang naman. Ganun lang sa capacitor. Tapos, ito naman, yung hertz, same lang nung kanina na frequency. Sa AC dito din yon. Same lang nito. Yan, di ba? Pansinin niyo may logo na hertz. Kasi ito hertz din. So, the same lang yan. Mga ka-DIY, para naman sa milliamp testing natin. Ayan, halimbawa ito milliamp. So, nakaset na ako ng milliamp. So, ito yung power supply natin. Para i-test yung milliamp, kailangan isi-series natin. Diba? Ito dapat dito sa negative na connect. Tapos yung positive sa positive. Ang gagawin natin, yung negative side, dadaan muna sa multi-tester. So, ikakabit natin dyan. So, ayun. Ayaw niya mabuhay eh. Hindi ko alam bakit. Pero ayun. Ganyan lang yung setup kapag magme-measure ka ng AC current. Isi-series mo siya. Isi-series mo siya sa load. So, ang load natin yung inverter galing sa power supply or battery. Isi-series mo yung multi-tester para ma-measure natin yung current drawn niya. So, ngayon, mababa lang. Mga ka-DIY, yung testing natin sa current is inaccurate na kasi nasira ko yung fuse niya, na busted ko kasi binuksan ko siya. Ayan, binuksan ko siya, tapos tinest ko yung, halimbawa punta tayo sa continuity test. Ayan, continuity test. Tanggalin ko muna mga ka-DIY ah. Ayan, tanggalin ko yung fuse mga ka-DIY. Ito yung 600 milliamp. Ito naman yung 10 amp na fuse. So, tingin ko nasira ako eh. Kasi hindi tayo makapag-measure ng tamang current. So, i-test natin yung continuity niya. Ayan. I-test natin yung fuse. Oh. Wala. Nasira ko kasi may namali ata akong connection. Mga ka-DIY.
So, busted na yung fuse natin. So, siguro yun na lang muna para sa tester natin. Hanap muna ako ng fuse para mapalitan ko yung nasira kong fuse. Hindi naman yung tester yung may kasalanan kasi namali ata ako ng connection nung una. Pero nung una gumagana siya so hindi ko alam kung bakit ko nasira. Pero ayun, so maganda naman tong tester na to kasi tingnan mo nagagamit ko kahit bukas siya. Ayan nga pala, yung battery niya pala is dalawang AAA 1.5 na battery. So ayan na siya, ayan na yung circuit niya. Tapos andyan yung dalawang fuse. Dito yung 10 amps, dito naman yung 600 milliamp. So hanap ako ng may papalit ko na fuse. Tapos siguro update video na lang kung sakali. So, sana nag-enjoy kayo sa video natin kahit medyo nang humaba mga ka-DIY. Thank you for watching.